tigas ng kuko nila. Okay, hi guys! Hello sa lahat ng ating mga momshies. So, for our today's ganap, kasama pa rin ng mga social climbers, ang another hashtag Explore Miss or More. Ayan, road trip tayo, so mag-explore tayo. Dahil ang punta natin ngayon ay sa Lourdes at sa... Ano yung isa yung... Mantianak ng zoo. Hi! At saka... Ibisitahin natin mga kamag-anak natin. Ikaw lang yun. So, dito rin aming sasakyan. Saan ka pupunta? Hindi ka nagmamadali. Uy, ang cook. Saan ka nagpupunta? Uy, hindi mo na show. Kasama na yan. Tsaka, uy, hindi mo na show. Saan tayo pupunta? Hazel. Sa? Hazel. Hazel and? Ha? Manchana. Manchana. Okay. Mamasyal tayo. Hintayin natin yung iba natin makasamahan. Hala! Senyora! Apakalaki na ni Senyora. Ano? Hala! Hala no. Nandiyan naman yung mga katulong. Kayo na lang po hinihintay, Mayordoma. Hala no. Hala no. Apakasuplado, kala mo naman na. Yaya Ansi nandiyan na? Ay, andyan na po siya. Andito na po, Kuan Darla. Ayan ang ating mga cast for another road trip. Sama kayo sa Social biyahe ko. climber. Let's go. Let's go. Dito. Ha? Saan ka ba pupunta magka-camping? Doon ka ni Brenda. Dini ka Doon ako sa likod. Ay na. Sorry, 70 pesos. Hi, babe. Okay, mga momshies, nandito na tayo ngayon sa Mantianak Park kung saan maaari na natin makita o masilayan ng mas malapitan ng ilan sa ating mga alaga. Yung mga halaga nila dito sa Mantianak Park. Yan. Ang bongga kasi puro puno, oh. Ayan, along the way. Tapos ito yung entrance. So, tignan natin. Kilalanin natin ang aming mga kasamahang hayop dito sa Mantianak Park. At bago ka pa man, ayan, meron doon umiihi. May nahuli po tayo isang hayop na umiihi na. Ayan. Uy! Pwede ba? Serya? Amang Dahil- kaya. Dahil dyan, bago ka muna pumasok sa loob ng Mantianak, kailangan meron ka na rin itong kanilang sticker bracelet. But may nakawala. Eh kasi kami nagbibideo ring nakawala. So kailangan muna natin ng sticker bracelet nito. So para makita natin at silayan natin. Yan ang pagpasok sa Mantianak Park kasama ng ibang mga hayop. Yan. Laki-laki ng gorilla, oh. Sombrero pa. Paano ba ka? Oh. Napanood din ito dati sa aking vlog. For now, Sunod to ang naghawid sa resibo. Apa, andyan po. Taray ng gate ng pintuan nila, oh. Pa-butterfly. Wow. Kakaiba. So, kina natin ang wow. Botanical garden. Yung mga mahalaman naman dito. Yan. Ito rin na maganda. Kapag stress ka na din talaga sa buhay. Isa ang mga halaman, mga puno. So, pwede makapagpatanggal na yung mga stress. So, this is the people hatchery. Bakit kaya? Ah, okay. So, nandito yung mga yung mga magiging butterfly. Ayan sila, oh. Okay. Ang bongga. Andito naman yung ibang mga chicken and rabbits. So we have white rabbit. Na parang lahi ng daga. Ayan. Mula dito sa Ay! Hindi ka na madulas. The elephants. Hippopotamus. ang scientific name ng ostrich ay Ibuna malakiha asali.
Yan. Ang bongga, oh. Ang daming puno. Ang lamig dito kahit mataas ang araw. Oh, so that's the ostrich. Ayun yung ostrich, oh. Ganda. Ito naman ang kanilang fish pond. Pero may mga tilapia daw sila dinalagyan. Ng mga breed, hybrids. Tilapia. Oh. Pot-bellied pig. Ayun. Sumasagot siya. Mukhang nakatunog siya, nandito yung kanyang ate. Hi, Momshi! Hi! Oh, sumasagot siya. Momshi! Oh. Pag busog po siya, ayan, inaantok siya. So, alam niyo na. Ayan. Ngayon naman ang tiger ay narito. Ito ay isa rin sa mga kilalang hayop na makikita sa norte. Sa Ilocos na alaga nila Governor Chavit Singson. Ayan sila. Oh. Tsaka medyo payat sila, no? Hindi kaya stress sila. No? So, nandito rin ang mga buaya. Alam mo, yung isa sa mga oo. Isa sa pinaka... Ayan, gumagalaw siya. Isa sa pinaka malaking farm ng crocodile farm ay makikita rin natin sa Puerto Princesa. Napakarami nila. Ala, oh my God, ngumanga siya. Ay! Asan? Ngumanga nga siya. Asan? Ganda ng kulay. Ayan oh! Ano ka saan? Hindi mo ba nakikita? Oh my God, ayun oh. Ang laki niya. Ano? Pag may naligaw na manok dito, kawawa eh. Ubos talaga agad. Kung may lumipad dyan, ubos. Ito ang ating isa sa mga isa sa mga pinaka mababangis na hayop na meron tayo sa mundo, ang ating tiger. Ano kaya nangyayari sa kanya? Oh my God. Imagine that. Okay, mula dito naman ay ang ating mga bibe. May 3 bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ang ating mga black duck. Black duck bebe. Or bibe, ayan. This time, ito naman yung American Pekin. So, ito yung mostly, syempre dahil American, puti din siya. Ha? Ganun ba yun? Tsaka ganito yung ganito yung klase ng bibe na ginamit. Yung sa, si Inday and the Golden Bibe sa pelikula ni Maricel Soriano. May mga patrivia tayo. Ayan sila. Ayan, mula dun sa taas, yun naman ang ating eagle. The Philippine eagle. Yan, ang laki niya oh. Isa rin yan sa mga endangered species na rin dito sa ating bansa. Ang ating mga eagle. Sana maparami pa silang lahat para masaksiyan at makita pa sila ng mga susunod na henerasyon ng bansa. We also have Oyong. Ayan. Si Oyong na nagkakamot. Naglilinis ng kanyang sarili. Ayan. Hindi siya namamansin kasi busy siya nagkukut-kut. May kinukut-kut siya sa kanyang sarili. Ito ang ating Philippine long-tailed macaque. Ayan. Crab-eating macaque. Oh my God, nandito pa yung unggoy! Yung unggoy! Hi, Oyong! Ay, saan yung unggoy? Ay, ito. Oyong! Ganda naman yung Oyong, oh. Oh, napapa-cute. Hi!
Ala, Yan yung talking bird. Philippine Eagle. Hi! Hi, hindi pa. wala naman sa mga kulungan na ito ay makikita natin ang ating mga doves. Yan, yung mga iba-ibang klase ng doves na meron dito. Yan. At ito naman ang hornbill. Yung mga ibon na talaga namang dito lamang sa Mindanao makikita. At bihira makita sa ibang lugar. Ayan sila. Meron silang matatalas o patulis na mga bibig o nguso. Ayan. Madalas lamang na makikita yun dito sa Mindanao area o sa Camiguin Sur na nanggagaling. Ayan, base sa aking nabasa. Ayan, oh. Ayan, may iba't ibang klase rin ng mga hornbill. Ito naman sa Palawan naman natatagpuan. Ayan. Kakaiba naman ang itsura niya. At syempre ang ating pinagmamalaking Philippine Hawk Eagle. Ayan, o diba? Narito siya. Ayan. Camera shy po siya. Ay. Malikid na siya sa akin. Ayan siya. Ayan. So, hanapan natin siya magandang gulo. Ayan, oh. Ang ganda, no? Sana maparami pa natin ang mga ganitong klase nating mga sariling ating ibon. Hindi to lang sa Pilipinas talaga makikita. Ow! Aray! Aray! Oh my God, nakikilit! Aray! Aray, aray, aray. Ang tatalas ng kuko nila. Oh my God. Ang tatalas ng kuko nila. Labas na yung kami Ang sakit. Wala na ako eh. Ah, ganyan lang. Send ko sa akin na. Oh my God! Aray! Aray, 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 aray! Aray! Ang tatalas ng kuko nila. Ang tatalas ng kuko nila. Oh my God! Meron nasa ulo ko. Oh my God! Ay! Ang sakit. Ang tulis ng kuko. Ano si Jason papakain siya? Hala, Dom, nagpupo. Oo. Meron ka to. Oh my God, may pupo. Ayan po si Ansing, mukhang pugat si Ansing. Si Ansing lang yung nilalapitan. Ang dami, oh. Para tayo nasa Paris, no? Ganito yung sa Paris. Oo, ganyan sa Milan. Yung pwede ka magpakain. Kakaiba experience to. How was the experience, Dom? Milan. How was the experience? Ang bongga, oh. How was the experience? Walang wala. Kakaiba. Wala na? Sanay ako magpakain din. Ah, ganyan. So, pwede sila Ay! Oh my God! Oh my God! Tsaka maaamo sila. Oh my God! Ay! Baka binatukain yung mata ko. Tsaka hindi ba ito yung pinapangkarera? Ito yun, Mi. Ito ba yun? Yung mga pinagsusugal nila? Ah, okay. Bigyan pa to ka. Grabe, oh. Tinan mo sila. Nakakatawa sila. So pag ay! Okay, ayan. Ah, pwede silang dumapo. So alam talaga nila kung saan sila pupunta. Ayan, oh. Aray yung kuko. May ganito lang yun. Sipol ka lang, sipol ka. Ayoko na, ang sakit na ng kuko nila. Ayun yung malaki din yan. Ayun yung malaki. Nakita niyo yung ahas doon? Grabe, ang lakas niya kumain. Busog yan dito lagi. Oh my God. Nakita niyo ng buhaya. Ayan, katabi mo. Oh my God, huwag kang tatai, ha. So, papasok na tayo sa isa sa mga pinaka-challenging part sa isang zoo.
madalas talaga makikita nyo rito yung mga pinaka andito na yung mga malalaking alaga. Ay, pang ano, Edmirian, tsaka ano yan. Mark Anton Cruz. Ay, ang nagbalik pangalan niya. na. Ay! Ang laki niya, grabe. Parang hilos kaya. Ba, di ba parang ano lang, o mag-eglos ka lang. Pero kumain na siya. Pagawas natin. Pagawas natin, pagawas. Uy, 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 uy! Pagawas natin. Sira ulo kayo. Mula dito, ang bear cat naman. Andito sila. Ay, may mga kanya-kanya silang bahay. Ayan. Oh, ang cute niya, oh. Papahinga siya. Nakalabas yung pangil. Mukhang natutulog sila, so huwag natin silang abalahin. Also have the African parrot, green parrot. Wow, sumisipol. Isa pa nga. Wow. One more. Pwede isa pa. Isa pa please. Ayan. So ito yung white cockatoo. Cockatoo. Ha? Pangit. Hala, alam mo na magsalita. Ay, ka, sabi niya pangit. Ha? Maganda. Hi. Hi. Oy. Pangit. Pangit. Maganda. Oy, thank you. Ala, ang ganda mo naman. Maganda. Maganda? Pangit? Papa. Oh, ang galing. Ang galing. Narito din ang mga blue and yellow macaw. Ayan. Ito. Oh. Hi. Hi. Hello. Ha? Ayan. We also have the Electus parrot. Ayan yung green. Nasa taas siya. Sa gilid. Hi! Hala, nasasakal siya. Parang gusto niya lumabas. Ha? Sino? Sino pangit? Pangit-pangit? Sino? Ha? Alam mo, pangit daw. Ito sila, yung green at saka... Wow, ayan, oh. Ang ganda na mga ibon natin. Pag dumami itong mga to, tapos makikita mo siya sa forest, napakaganda for sure. Yan, mula dito sa Mantianak Park. Maraming salamat. Mantianak, parang Mantianak. Mula dito sa Mantianak Park. Muli ito na naman si Ma'am Shijan na kasama niya sa another road trip nating lahat, guys. Kita-kita tayo till next vlog. Bye! It's DJ.